Yan, mag-a-adventure na naman kami. Kasama ko tong dalawang sidekick. Ito na yung isa na, una na. At kakaibang sasakyan yung gagamitin namin. Yan, so papunta na naman kami sa bundok. Ayan, kasama ko naman yung aking dalawang sidekick. At kakaiba yung sasakyan namin ngayon dahil kakaibang biyahe ito. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. So ito yung aming service ngayon, no? Kakaiba. Yan, kasi lagi lang tayo nakagamit ng sasakyan. Ngayon may iba naman dahil yan, tipid sa gasolina. Kaya lang medyo mainit na, kaya bilis-bilis na natin yung pagdadrive kasi abutin tayo ng mainit. So dito pala dadaanan namin service imbes doon sa kabila dito. Ayan, dito kitang-kita natin si Mayon. Ito yung kinukwari. Ayan, quarry site tong lugar na to. Ayan. Pakalawak ng quarry dito. Ayan, kakaiba yung dinadaanan namin kasi nga doon sa kabila nung doon kami nagdaan, kalsada sana, kaya lang itong lugar na to medyo shortcut. Nung kasama ko tong dalawang sidekick ko, nung naglakad lang kami, bali dito kami lumabas sa area na to, yung shortcut kami. Kaya ngayon shortcut din pero hindi doon sa may batuan kasi hindi naman kaya nitong ating service. Bali hanap lang na medyo maganda-gandang lugar na dadaanan. Walang time out na mangyayari kasi hindi sila pagod. Nung nakaraan palagi humingi ng time out kasi hinihingal. Ang hihingalin dito yung Kalabaw David kasi ayan napakabigat. So dito na kami, maghanap kami ng shortcut kasi hindi daanan natin ngayon is diversion road. Hindi tayo dumaan ng sentro. Medyo hirap yung makina. Oh no! Hirap yung makina ngayon. Siguro nakaka 2 kilometro mahigit na yung tinatakbo namin. Ayan. Naramdaman ko parang inihingal na yung aming kalabaw. So hindi naman mainit dito kaya okay lang na nakasakay lang tayo. Kung hirap na talaga, bababa kami dito sa kariton para maglakad na lang mamaya. Baka mag-overheat yung ating makina. Pero hindi naman, kayang-kaya kasi yan. Lalaki yung kalabaw. Pag lalaki talagang malakas sa kargahan yan. Sanay naman siya sa karga kasi pagka minsan nakargahan to ng mga nyog. Yun, kaya kayang-kaya niya. So dito na kami sa highway. Kasi kanina hindi dinadaanan ng mga tao. Dito kahit mga sasakyan nakadaan dito. Kaya lang yung mga truck lang pwede dahil rough road nga. Hindi pwede yung mga maliit na sasakyan dito. Ayan. Nakarating din kami sa highway. Ayan Ayan, doon galing kanina. Malayo-layo pa, siguro mga 1 oras pa yung biyahe namin bago makarating uli doon sa final destination. Hirap na hirap yung aking pagdadrive kasi rough road na yung dinadaanan natin, medyo hirap na yung ating makina. Oh no! Pag mga hukay-hukay kasi yung dito dahil sa ulan nasira. Ayan kaya hirap din talaga. Bira, naligaw kami. Wala nang daanan dito, dyan sana dadaan. Wala nang daanan, naligaw. Iniiwasan kasi yung maraming lubak. Tuloy naligaw kami. Yun, so doon. Oy, Sako! Balik, ligo! Pambirang driver. Agkamali. Sa Maynila, di naliligaw. Dito tuloy naligaw. Hindi kasi nakita yung signboard ka doon kung napunta sa wala nang madaanan. Kaya ito, nakakuha na namin yung talagang daanan. May iwas doon sa mga lubak.
Meron talaga pag hindi kabisado yung kalsada, naliligaw. So, medyo malapit na kami sa aming destination. Ayan, makikita natin na naman dito si Mayon. Malaki na siya ulit tingnan kasi dito na ulit tayo sa parte ng 6 kilometer danger zone. Dito na kami, nakarating na sa final destination. Ayan, tayo na yung ating sasakyan. At doon, magluluto na naman kami ng mga pagkain sa taas. Ayan, so iakyat lang namin itong madala namin at pupunta kami doon. So dito na kami sa aming townhouse na pupuntahan. Nakarating na. Ayan, pahinga lang kaunti. Yung dalawang sidekick ko hindi sila napagod kasi nakasakay lang, kaya malaking ginahawan nila ngayon. So mamaya pabalik sasakay din. Yan. So magluluto muna tayo dito, magbe-prepare ng mga kain namin ngayon. Forest survival. So yan, nagluluto na ulit kami ng aming pagkain. Walang iba, paborito, adobo sa asin. Yan. Di nalagyan ng toyo, di rin nalagyan ng suka. Natural lang na adobo yan. Version dito sa Bicol. Ingredients dyan, asin lang, bitchin, saka bawang. Yun, lagyan din natin ng, ng sibuyas para malasa talaga. Ayan, saka antay natin magmantika, yun na yun. Papupulayin lang natin siya sa mantika niya. Ayan, pag talagang labas na yung mantika at brown na, yun, kakain na tayo, pwede na yun. Ito na yung ating adobo sa asin. Kakain na kami. Ayan, may lang. Luto na kami ng aming pagkain. At maya lang, food trip na naman kami dito. Bago, magpapahinga rin pagkatapos niyan. At sa hapon, bababa na kami. Ang plato namin ngayon, katawan ng saging. Ayan, masarap kumain sa dito. Ito talaga yung noon, pag nasa bundok ka. Kaya, yan, balik tayo sa dati. Nung unang panahon, ganito talaga yung mga plato. Ito kain na yung dalawa kong sidekick. Ayan. Yan, magpakabusog kayong dalawa. Kasi, marami pa tayong lakad mamaya. Food trip na naman tayo. Ayan. Yung ating plato, katawan ng saging. Ayan. Adobo sa asin, food trip. Ayusin nyo yung kain yung dalawa. Yes, sir. 2 hours later. Bumalik na kami. So iniwan namin yung service doon kanina kasi naglakad na lang. Ito yung dinaanan namin dati, na sa ilalim, na hindi mainit, kaya dito ulit kami na shortcut, pero di na doon sa umpisa. Dito kami tumagos. Yan. So yun. Diretso yung aming paglalakad kasi may pupuntahan pa kaming iba pagdating doon sa baba. Kaya hindi tayo gaano magtatagal dito. Diretso na, total shortcut naman dito. Reklamo yung aking dalawang sidekick kasi na-scam sila dahil yung service naiwanan doon. Kaya ngayon, lakad kami. Nandito na kami sa quarry site kung saan dumaan kami kanina. Nakabalik na kami dito, ayan. At doon, yun, may nagkukwari doon sa may baba. Ayan. Yung dalawa, para makabawi, yun, inutusan ko bumili ng soft drinks. Sabi ko kanina, magkakariton kami, balikan. Problema, iniwanan yung kariton doon sa taas. Naglakad na lang kami pababa. Kaya akala ng dalawa, bakit daw maglalakad, kala nila magkakariton. Kaya yun, para makabawi, inutusan ko sila bumili ng soft drink. Malapit na ulit kami doon sa bahay kung saan nanggaling kanina. At
Yun na nga, yung dalawa napagod masyado kasi na-scam kasi akala nila balikan yung kariton. So hindi na namin dinala kasi wala naman kasing kakarga pabalik, kaya iniwan na lang doon sa taas. At ibaba yun kung may kakarga ulit dito pabalik sa baba. So yun, ganito lang yung aming munting adventure na naman. At para makabawi doon sa dalawa, papasyal ko sila sa Mayon Skyline ngayon pagkatapos nito. Yan, punta kami ng Mayon Rest House.